Ito nga pala ang aking munting mini farm bill. Tara, samahan nyo ako at tignan ang aking mga tanim. Kasama ko nga si Idol TikTok ng Del Mundo Farm. Ayan, umikot na ang mundo. Nakikita nyo ang mga kalamansi na yan? Hindi akin yan. Yung akin dyan, mga carbs. Yung mga nakatanim na okra at kalabasa. Medyo maliliit pa ang mga sweet tamarind natin dyan. Ang Magalang ang pinaka main supplier ng sweet tamarind sa Pilipinas. Dito nyo matatagpuan ang matatamis at walang asim na sampalok dito sa Pampanga. Dito sa Tisaw, masusi nilang pinapag-aralan kung paano pa sasarap at tatamis ang mga sweet tamarind. Ang totoo niyan, pag panahon ng mga sampalok dito sa Magalang, nagkakaubusan dahil sa sobrang tamis at sobrang sarap nito, nakakarating sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. May 5 pirasong mangga pala tayo nakatanim dyan. Ganito kalaki ang kanyang bunga pagka namunga na siya. Sa tingin ko, kahit malakas kang kumain ng mangga, pag naubos mo yan, sigurado bondat ka. Joke lang po yon. Ang pinapatamaan ko yung katabi mo. Yung katabi mo ay ikaw rin po, kaya ikaw din ang tinatamaan. Nakalitaw na rin pala ang ating mga okra. Ang sabi ni Conchal, kailangan natin lagyan ng abono para sisikat na sila. At ayan na, masisilayan nyo na ang pinaka-gwapo at pinaka-astig na Idol TikTok ng Del Mundo Farm. Walang iba. Ayan, naka-blue si Conchal. Ay, dakal niya kaya yan. Rota yan. Nakakasugat. So, ano gagawin natin? Pipindutin natin sa screen yung take off. Yan. Pag lumilipad, yan, lilipad na. Yung mga vlog natin? Yung sakay ng Pampang Market. Anong kaming dalawa? Pinag-drive ko si Boss Apple. Ang daming destinasyon. Ha? Ang daming destinasyon. Oo. Ganyan talaga siya pag namimili. Ay, yung kinakausap yung camera, no? Ito si Idol TikTok, oh. Maagang dumating. Nakapaglinis na sa opisina namin. Oh. Ano ito mga piskidati na nangyaygo? Na? Nasikitang panagdata niya kanyan. Oh. Oh, mamo ko la. Ulimat ka sa ilapin yan. Nilalakret yung sandalan. Kaya pasok na ito kaya ba, Che? Siyempre, waling ka patag. Oo. Gaya niya ito walang gaya. Kaya dumaan. Nandito na tayo sa farm. Yan. Magbobotas muna tayo para hindi masyadong padumian ang ating mga paa. Maganda talaga pagka umaga rito, Conchal, malamig, no? Para ka nasa Baguio at saka Tagaytay. Na, Conchal? Kaya mahaba ang buhay ng mga tiga baryo, no? Mga Hortelano kasi may exercise eh. Oo. Kaya mahaba ang buhay nila. Exercise dara, no? Oo, maganda sa ano yan, sa health. So si Dara nilinis niya, oh. Nakapin po niya. Kailangan pa kabitan na pong bomba Kenny. May naninira po ata Dar, no? Ayun sa daon nila. May lana lang, hindi nila matugtog. Nakapin po niya. Ginagawa mo! Malinis talaga si Conchal, oh. Wala kang makikita ang damo. Good morning, Idol.
Idol TikTok. Mamaya, magkakape tayo. Oo. Pero bago yan, pasyalan muna natin ang kalabasa. Konsyal. Oo. Tignan natin kung may pagbabago. Nagagana pa mo. So, ate pasiligyan niya na, buti ako. Oo. Pero mo siya lang. Bao 200,000. Palagi ko walang titulo yan kasi rice lang eh. Nangyari kaya nung kiwani na namin nini. Peso ko din eh, di ba? Oo. Yan, yung sanado. Yan, marami na wala pa titulo, pagkamo patutulong niya. Pinala na kami ulit titulo. Kaya, ito ayan talo na dito. Makasanda ko na kayang tintalo dito. Tingnan mo muna bago mo bilhin kasi baka masalimuot yan. Mahirap pasukin ng maraming tini. Konsyal. Sabi ko bigyan ang kapat ako, pagduluan kayo pa. Oo. Pag-aralan nyo muna. Pag pinasok mo yan, hindi mo alam yung pasikot-sikot, mahirap lumabas. Ayo nga. Ayaw nung nangyari, dala mo nito tayo. Sa ano? Ang tagi. Dala ko na itang tangki. Tagi ang gagawin ko nga din. Hmm. Ito ito nung dahil ang ginipo. Yan, nagtabo ka kahit. Dito natabunan ng bong. Natabunan. Isang linya. Hindi niya napansin. Napasin yung ibang yung natabunan. Dito. Tutubo pa yan? Ayaw nga, natabunan na. Hindi natabunan. Oo nga. Dito natabunan. Ano yan? Sa balanga. Wala nga. Nini to. Manuyang mo? Wah. Wala yung kape. Ayo, naka ano na? Ayun. Ang taba oh. Ilang ano lang ano na dito yan. Dapat na kanal pala. Mga kaya na yung bawat kanyang tigil. Oh, Dapat nakalaletting. dakal na ka ng letting yan. Wala tayo tara lang yung bakod. Oo, dakal na ka ng letting. Ginagawa mo. Buhay probinsya, simple-simple lang, konsyal no. Yan, kape sa umaga. Kape sa tanghali. Kape sa gabi. Artista si Consyal na naman ngayon. Siya ang bida. Na Consyal. Si Consyal ang bida. Siyempre dito pag wala ka ako ang bida. Pag Oo. nandiyan ka na ikaw ang bida. Bida lang tayo. Ikaw ang big boss. Hindi. Mula. Si cellphone ni Yun. Yatomi mamasaya. Kuwapen na. Ala yung cellphone. Lah. Ni cellphone ako lang tanya kay ni balong gamitan. Yung tanya ni. Woo! Benta pa. Ay. Makakaya kaya na dyan. Mga vlog yan. Namandari ah. Kaya ka. No. Ang sarap pagka naglalakad. Bunga mo sa mga masakatan eh. Ali, na? Ha? Ali, makuha mo ng photo? Kaya po na po niyang karagan eh. Ha? Bikira ka na ya? Bita na anak kayo ni. Oh.
Sana lang niya matutukin niya. Kuwame. Dal ka pa. Marano na may kapag-exercise daraw, oh. Na. Narek yung baryo makabalabir. Pwede nang kaya may rematukar, aba ka maran, makanya lang. Yung lagagal, oh. Ano yung tinapit? Isang bangkay, isang pasaklo. Salo. Oo, ari. Magkape ako pa. Magkape ka ba? Pakabitaan ng kaya kanya kayo, bukal dar, bukal. Bukal na danom. Ciao. Sagi. Dara, tinapit. May tagi pala kong pupoy eh. Nabihin ka nung. Nang oras? Nang oras ba? Nang oras. O, di na. Hindi pa pa. Datang kasabi tayo yan. Dapat ng kung alas. Magbante mo na yan. Iwari, may ay kung alas yan. Wow. Para sisilip yan. Wow. Amay ta kaya? Di lahat yung JBL o nangyari si kaso ka rin. Ano? Di lahat yung may nilang matang. Mamisalina na maloti yan. Selo na niya naman ni Georgie kanya. Sawa. Salong sagi. Asa ka nang niya pa na hapon. O tinakasak mo kaya kang Carla. Talang Carla. Storya, biya pangit mo. Kita nagtugin ni ko ya. Wow. Nabing ka no. Ginaw siya doon dyan. Ang kumakabi doon. Salita na yung motor niya. Ako itang owner. Salong sila. Tara, nagka-problema tayo dyan kasi nagkulang yung bini. Sa ano, lahat yan. At pinapan tayo sa... may parang Ba, hindi ka dudulong sa bukid mo, Konsyal? Ha? Hindi ka dudulong? Wala na akong bukid. Kila Georgie. Ano, tilapia na lang. Wala ka ng bukid, edi tilapia na lang. Salat na lang. Tilapia na lang. Salat ng buhay na buhay. Oo. Ay, dakal niya kaya yan. Rota yan. Ganyan magpalipad ng drone, guys. Ito po. Malilipa rin natin. Gamit lang ang kamay. Pero mag-ingat tayo kasi yung mga blades niya, pag tinamaan tayo, masakit din to. Nakakasugat. So, ano gagawin natin? Pipindutin natin sa screen yung take off. Yan. Pag lumilipad, yan, lilipad na. Mga player nga. Mga player. Oh. Tingnan mo yung nagdidilig ng... Tignan natin yung mga nagdidilig ng alaman. Konsyal, Yeah. naka-play ba? Naka-play. O, tingnan natin si Dara, no? Yung nagdilig ng talong. Tingnan natin. Datang na kanong yan eh. Ba, tingnan natin ang bayar? Ba, samasa niya eh, na? Kapitang ano. Yung bato ka. Yung kaya yung Ay pa pala, hindi ka suwal. Palinis na ko. Wapin. mga taba ano sa titubula. Abono mo lang kay, pasalikan 14-14 kayo. Ito sa ako? Nabili niya kayo ni Konsyal na. Abono milapit ka na kaya doon nga pong uting. Kaya mo, kanya-kanya lang mo. Maraming pis. O, botang kaya ganito. Bagay lang, pwede sa ron eh. Balatila pa. Ay, parang ulang mo akong Hindi bagay. pare ulang to pang bagyan kaya ba ito abono na nga pong uting. Ayun pa niya ron? Elo yung gamitan mo yan? Pwede yan. Atin makapal eh, la pare-parehas. Hindi, akong tinanong kanina. Kaya mo lang. Sakto na rin kaya ko. Hindi, akong tinanong kanina. O, Rini makapalaw. sakto lang mo. Adwa, metong madwa. Makanya mo. Tingnan mo kayo mo, abonondo kasi makanyan. Mga gawa mo, ay, kanya nang dala. O, malinis na ako. Ay, kanya nang dala. O, Yun eh. o, ang bono mo hindi ko. O, Yun eh. hindi ko na kanya, dala. O, Yun eh. Matalent siya. pakanya mula, o. Oh. Ganun lang pala diskarte daw.
Abonan mo lang may piece. Oo. Ayan, kanya nalalaman mo yan. Katabara pala. Si pang inarya mo na rin, manabay niya. Kalbasa ito, bunala naman. O, tugtugan mo lang kayan dito. 14-14 mo rin dyan. May timbang dyan. May itong 5-5 sardinas malati. Manta. Abon. Ay tugtug ko. Matang nagbukat. Ngayon sa 25. Marini ako manabit. Nalibawi ka. Saan sa 25? Baka 20 ka mo. Kami 7. Gano'n yun? 14,000. Balang ka Papawalan ka talaga. puso. Pero din naman. Kasalok baba lang malago. Ala nang mga salok baba ngayon. Wala nang ano ngayon. Yung mga pera wala nang tao. Ano sinabi kong tama Kasi- pa ng okra, kaya kung may bisaya kanita. Ibon na lang. Siya naman nagtultala kanita eh. Wapin. Parang wala mo lang pagyang mga yan. Basta tilang pangkat ang Kanya mo gawa. lang, malambot. Unin detang kitang kay sa pakbato. Kanya ng balasera. Dito kayong balasenas. Abi ito ng dice din ang kakarin. Ayari lang. Tabala rin ka na, di kaya di pa. Tugtugan mo lang dyan, di naman dito kabuo. Dito ka bono. 14-14. Basta 150 na yan. Ayari ko na May rin itong timba, di na may itong nasa dinas malate. Ayari ko na rin ang balate ay may kong makanya. Rita na mo ang kakita. Di pa kamatis balo, okay, hindi lang po na alam lahat. Anam lahat eh. Tinanam ko pun kay kinayan. Anam kanda ka lang bala. Kamuti. Yung kalabasa, mas natila ito, malapad na lang. Ali, itong kalabasa ka nito, kampulan mo lang mo, makanya na mo, bala na mo. Kalabasa. Ikaw maling ka, ay ko sa lima kanya na. Mayabang na yan. Yabang. Mayabang. May picture na kayong 2x2 picture. Na. 2x2 picture. Kinalwaya pala kayo. Kung pinwana ka pala, mangga. Ano na yung marine? Ay, naano ko unang-una yung marine ako. Puta mo, abilang lang. Tatalnang ko na yan din eh. Unang marine Tali ako. ka mo rin. Puto kita. Tali mo na yun. Adi, ari, nekan mo na yung kita yung Puti yung mata ng aso mo, no? Naka-contact lens. Kaya ini. Naano kasi? Husky la rin eh. Unang kinalbo dyan. Ano ba yan tumububo? Hindi tumubo. Natongro eh. Imbis na tumubo. Sino pa kaya ko itong babi? Lawin mo, oh. Naral ko itong babi. Yung sa'yo, tataba ng aso mo, oh. Na. Sige. Muna na kami. Mabibitan mo. Magkailan ka ba? Pinandit. Ikaw kung siya lalakad. Matang magya. O pinandit kayo tanya naman. Ano yung takya to? Luwa kaya. Babay po. Oy, Dala mo rin. Dalayin mo rin. Thank you, Dar. Thank you. Ay, ari ko na bukas siguro rin. May pawas na ko, ha? Exercise. Parang manuyang mo na, Dar. Papagkuhanan mo lang barangay clearance, police clearance, NBI clearance. Apon 2x2 picture. Ano yung puta o dati yan tubay. Siyempre. Eh, pwede kaya. Mukha mo madali ka lang makanten. 4 hours. Ama niyan. Ayun na pwede. Kailangan, boss, dumala na pa yung personal secretary. Yung personal secretary ko yun eh. Andiyan yung pa, ay, tanong mo. Ingat na ako, may naamag tundo.